Ayun, so once again, welcome to our work habits and right conduct subject. So welcome again to our class. And in our class, we do our best and support one another as we learn together. So for today, we're going to learn about the sources of information to find work. So ano nga ba yung mga source natin para makapaghanap tayo ng trabaho? Okay, so first is word of mouth, or yun nga yung sinasabi ko sa inyo last time na possible na ikwento siya sa inyo ng inyong kaibigan, kapamilya, dati niyong katrabaho, and professional contacts, and a lot more. So, word of mouth, ibig sabihin, nasabi sa inyo. So, nakita niyo na yan sa example. Okay, pakitandaan. Again, first source of information to find work is word of mouth. Number one, it's either nasabi sa inyo ng inyong friend, family, former colleagues, ibig sabihin yan dati yung katrabaho, at professional contacts. Say for example, yung mga professional na teachers, yung mga teacher ninyo before, na ikwento nila sa inyo na naghahanap ng empleyado, yung ganitong kumpanya or tao sa isang fast food chain. Yan. So, yun yung first natin na source to find work. Number two is, pakitignan itong highlight ko ulit. Okay, newspaper. So, sa mga newspaper, pwede tayong makakita ng mga information to find work sa employment section and advertisements. Okay po. Number one, word of mouth. So, word of mouth, family, friends, etc. Next is newspaper, sang section, employment section, and advertisements. Next, radio and television announcements. So, ako usually napapanood ko sa television yung mga announcement. For example, yung DOLE, no? Department of Labor and Employment, pinapalabas sa mga balita kung saan yung mga booth nila, kung saan pwede kayong pumunta at magpasa na inyong mga requirements para sa mga open na mga trabaho. Okay? So, ayan, radio and television announcement. Next, job notices and or bulletins. Yan, usually when you pass by some mga establishments, no, meron silang mga bulletin board, and then pwede kayong dumaan doon, magbasa. Kung meron nakapaskill doon, if they are hiring or meron mga vacant job. Next is potential workplaces. For example, ang target mo is mag-apply as a teacher, 'di ba? Syempre pupunta ka sa mga school dahil doon potential yung workplace basically, no? Mag-a-ask ka doon kung meron bang vacant na item or na trabaho, and then the process will follow. Next is kunwari gusto mo naman mag-apply sa mga fast food chain. So basically pupunta ka sa mga workplaces na maraming fast food chain. Okay po? So then i-check mo kung merong mga job vacancies. So very important din na magsisipag ka din, umikot-ikot lang, no? Hindi pwedeng puro lang basa sa dyaryo kasi baka mamaya merong malapit sa'yo na workplace, no, na meron palang job vacancy, hindi mo lang alam. Next, internet, jobstreet.com, jobfinder.com, which is, ako na-try ko na dito sa jobstreet.com nung naghanap ako ng online work. Ayan, LinkedIn din kung familiar kayo doon. Kapag mas marami kang connection sa LinkedIn, mas maraming potential na mag-message sa'yo para mag-offer sa'yo ng work. Ayan, jobstreet.com, jobfinder.com. And then sa internet din, magagamit niyo na rin yung social media para makahanap ng mga job vacancies. Like sa Facebook, meron ako mga nakikita na for hiring, ganyan. Or i-type mo lang, i-search mo lang doon, job vacancies in Mandaluyong, ganyan. Or in Metro Manila. Madami naman ang lalabas kasi ngayon, digital age na. So, syempre, mas mabilis na makahanap ng mga trabaho online din. Okay? Next, government agencies. Ayan, so sa NYC or National Youth Commission, pwede tayo mag-ask dyan. Sa Cooperative Development Authority,
sa PESO, sa Department of Labor and Employment, yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung sa DOLE. Dahil yan yung pinaka-prominenteng government agency pagdating sa trabaho. Next, Department of Trade and Industry. Ayan. So, yan yung mga pwede ninyong i-search or puntahan to ask sa mga job vacancies. Next, non-government organizations and private sector, such as local chambers of commerce and industry groups and association. So, NGO naman yan. Ibig sabihin, mga private sector yan. Okay? Next is the recruitment agencies. Ayan, alam naman natin yan. Merong mga agencies talaga na legit. Naging masama kasi yung naging ano ba, perspective natin kapag naririnig natin yung mga agencies kasi naging uso din nung mga nakaraang taon yung mga recruitment agencies no na nangi-scam sa kanilang mga nag-a-apply na mga workers, especially yung mga gustong mag-abroad. Ayan, madaming fraud. So, mas okay, syempre, i-check natin din kung yung recruitment agencies na pinapasok natin ay totoo talaga or registered talaga siya sa ating gobyerno para later on, no, hindi kayo magka-problema. So yan, pwede kayo makahanap ng work dyan sa mga recruitment agencies. Ang alam ko dito sa Pilipinas, yung pinaka-lehitimo din na recruitment agencies is yung mga naghahanap ng mga security guard. May agency talaga yung mga yan. Next, job fairs. So, ayan. Minsan sa mga mall din kapag mapapadaan ka, pag suswertehin ka, meron mga job fairs. Usually, ang nag-aayos dyan ay yung mga sa DOLE, sa Department of Labor and Employment. So, yung mga job fairs na yan ay nangyayari usually sa mga mall or minsan sa mga city hall, ganyan. Tapos, binabalita din siya sa TV para at least aware kayo na sa ganitong lugar merong job fair. So, pag pumunta ka dyan, make sure dala mo yung mga requirements mo. Kasi baka mamaya pumunta ka sa job fair, tapos para ka lang nag-window shopping, tumingin-tingin ka lang. What if merong magandang opportunity doon? No? Hindi mo dala yung requirements mo. So, make sure din kapag maghahanap ka ng work, ay handa ka talaga, kompleto yung mga dala mo na requirements. Hindi pwedeng naghahanap ka lang literal, tumitingin ka lang literal. Dapat handa yung mga requirements kasi hindi mo alam yung mga darating sa yung opportunity. So, make sure din yung mga job fairs din kasi meron yung mga time or date lang din na nandyan sila. So, for example, 1 to 2 days lang sila, no? Or isang araw lang sila. So, baka mamaya hindi mo dala requirements mo, bukas wala na, sayang naman. Next is networking. Ayan, taas natin ng konti. Ayan, next is networking, informational interviews. Networking with people you know in the area in which you want to work or volunteering and interning. Alam niyo ba sa mga teachers, bago din sila na permanent no, sa mga public schools, meron dyan yung mga nag-effort talaga mag-volunteer teachers. Kasi hindi naman din ganun kadali mag-apply. Okay? So, importante din na nag-volunteer ka, oh, at least makikilala ka na, no? Makikita na kaagad yung sipag mo just in case dedicated ka talaga or gusto mo talaga yung work na papasukin mo. Next is interning. Ito yung mga internship, sabi nga nila, no? For example, nag-aaral ka, tapos ipapadala ka somewhere. For example, yung mga nurses, di ba? Nag-aaral pa lang sila pero nagkakaroon na sila ng internship sa mga ospital. So, yung mga heads ng ospital, pag nakita nilang masipag ka, syempre, no, ikukontakin ka na nila later on at kukunin ka nila sa company nila. Next, yan. So, networking, importante din talaga yung mga tao, no? Na kakilala natin kasi baka mamaya makatulong sa atin. Next, so we encourage you to share your output, especially to your family and your friends. So it's always great to share your thoughts and hear feedback from people who care. Yan. So, sources, you should share this list of sources of information to find work
with the family, and remember to ask if they have any other ideas to where to find such information. Okay? Remember to thank them for their help. So, share ninyo ito sa inyong family or friends na ang naituro sa inyo sa work habits and conduct ay yung mga sources para makahanap ng trabaho. Malay ninyo, bukod sa napag-aralan natin, meron pa silang alam na ibang ways para makahanap ng work. Okay? Next, so ito yung activity number 2 natin, preparing a biodata and application letter. So meron tayong tatlong objectives. Number 1 is identify the main components of biodata. Okay? Kapag sinabing main components, ano ba yung mga kailangan? Ano ba yung mga parts nun na kailangan ninyong i-fill out? Next is identify the main components of an application letter. So parang nung nag-aaral tayo ng elementary, no? Parts of a letter, parang ganun lang. So we should identify the main components of it. Next, experience filling in a biodata and writing an application letter. So yan yung gagawin natin today or para sa ating activity number 2. So tara at subukan ko tulungan kayo makagawa niyan. So pakitandaan lang, no? Employers look for people who are committed, positive, hardworking, respectful, and trustworthy. Okay? They want people who will show up on time. So, importante yan. Dapat, kapag sinabi alas 7 ang work, alas 6 pa lang, nandiyan ka na. Work hard and take initiative. Okay? As much as possible, you work hard. Pero, wag naman yung work hard na nagiging exhausted ka na. No? Work hard kung gusto mo talaga, kung passionate ka talaga, kung dedicated ka talaga. Go. Okay? Also, take initiative. Hindi na kailangan sabihin sa'yo para gawin mo yung mga bagay-bagay. Especially kung yun talaga yung need sa trabaho. Okay? Next, they like people to be skilled and to have experience, but often will hire people who think they can train. Okay, pakitandaan yan. They like people to be skilled and have experience. Okay? Usually sa mga kumpanya, mas gusto nila yung mga skilled na, yung mga may experience na. Pero, mas gusto kasi ng mga kumpanya kapag yung i-hire nilang tao ay yung mga willing matuto. People who think na, who they think na matitrain nila ng maayos. Mas importante talaga sa isang kumpanya, yung empleyado ay susunod sa kanyang head or sa kanyang superior. Yung willing matrain. Hindi pwedeng ito yung alam mo tapos maging close-minded ka, ayaw mong matuto. Hindi pwede yan. Hindi ka tatagal sa work or hindi ka matatanggap kung ipipilit mo yung mga bagay na alam mo lang. Okay, dapat handa kang matuto. Next, to gain some experience, it is good to volunteer or do an unpaid internship where you can learn by participating in the work. So, yan yung sinasabi ko sa inyo kanina. Mas okay din when you volunteer, no? Kapag gusto mo talaga yung papasukan mo na company o na work, walang masama mag-volunteer ka muna. Though walang bayad yun. Okay? Pero at least matututo ka na in the field, di ba? Yun naman hindi mababayaran yung experience mo to work. Next, sometimes this can lead to paid opportunities. Yun nga yun, no? So at first, pwede kang mag-volunteer, hindi ka man bayaran in cash or hindi ma-monetize yung ginagawa mo. At least later on, pag nakita nila na masipag ka, pwede ka na nilang i-hire at later on, this opportunity would be paid off. Next. Ayan. So, finding a job usually requires dalawang bagay. Di ba? Laging nahanap. Biodata and application letter. So, biodata is a brief history of your education. Tandaan, brief history of your education yung biodata. Work experience and activities, skills, accomplishments, and any other information relevant to getting the job. Sabi ko nga sa inyo, kapag maglalagay kayo sa biodata and then yung inyong application letter, make sure yung mga relevant lang sa papasukan mong trabaho. Para mas simple, yung may connect. Okay? Next, application letter naman, it is a letter
to an employer, no, expressing your interest in a particular job or area of work and highlights why you are qualified to work. Ayan. So, for example, ako sumulat kasi ako ng application letter. So, sinulat ko talaga doon how eager I am, how passionate I am doon sa work na gusto kong pasukan. And then, syempre, hinighlights ko doon yung mga skills ko. Ano ba ako? Meron ba akong interpersonal skills or magaling ka ba makisama sa mga tao? Meron ka bang communication skills? Magaling ka bang sumulat at magsalita or express yung nararamdaman mo o yung mga thoughts mo in a good way, no? And then, ano ba, magaling ka ba sa computer? Magaling ka ba sa math? Or magaling ka ba sa ganyan? No? Diyan, ilalagay mo lahat yung mga possible na edge mo. No? Sa application letter, especially kapag professional ka na, ilalagay mo dyan na you are taking up your master's degree or your doctoral degree. Siyempre, mas mataas yung pinag-aralan, mas may chance. Kaya nga, okay na bumalik kayo sa pag-aaral. At least kapag natapos ninyo, di ba? Mas maganda na yung educational background na mailalagay ninyo sa inyong biodata at application letter. Okay, next is, ito yung question natin, number 1. So, have you ever written a biodata or an application letter? So, you have to share your experience in the space below. Please copy this one. Again, pakikopya po ito and then sagutan dito sa ating line. Maliwanag po. So, have you ever written a biodata or an application letter? Yes or no? Okay, share your experience in the space below. Example, how did you find the experience? What was hard? What was easy? And so, leave the space blank if you have never written any of this. So, kapag never mo pa na-try, then leave it blank. Pero mas okay sana kung na-try mo na. Para at least, kung saan ka nahirapan, matutulungan kita. Kapag nabasa ko na, ma'am, dito ako nahirapan sa part na to. So, makakapagbigay ako ng tips kung paano ma-improve yung part na yon ng application letter mo or ng biodata mo. So, here, yung activity rin, kasunod nito, nitong nasa taas, ay review the samples of biodata and application letter provided in the next pages and answer the following questions. So, bago mo masagutan yan, titignan mo muna dito sa baba yung sample biodata and application letter. Maliwanag po, ulitin natin. Bago mo sagutan itong part na to, review the samples of biodata and application letters. Itong mga box na to, bago mo sagutan yan, tignan mo muna to, yung example ng biodata at application letter. So, first question, discuss ko na para wala nang tanong later. What type of information do you find in a biodata? Oh, tulungan ko na kayo. For example, in a biodata, ano ba yung mga information na kailangan daw? Name, address, birthday, age, contact number, email. Yan, your objective, your education and training, and then your skills and work experience. Yan, yun yung sagot dito sa unang tanong. Ano daw yung mga information na kailangan? Next, what type of information do you find in the application letter? O, punta ka ngayon sa application letter. Okay, so ito pala yung application letter. Ano daw yung mga kailangan na info naman sa application letter? First, yung date na yan yung date kung kailan nyo isinulat. So, kailangan ng date. Pangalawa, yung name ng possible manager yan or may-ari ng isang company. Yan. So, yung pangalan ng company nila at yung address ng company. Okay? Ito naman, so ito yung heading mo, Dear Ma'am Luwas. Ayan, kung anong pangalan nung manager or nung may-ari ng company, dun mo i-address syempre ang iyong application letter. Okay. Okay. Yung ibig sabihin is regarding the job application as computer technician. Ano ba yung ina-applyan mo? Okay. So, ayan, mababasa mo na yung content. I am applying for the position of computer technician. The vacancy was advertised last March 8, 2015. So, ang sinasabi dito ay gusto niya daw mag-apply as a computer technician. Okay? Yung job vacancy daw was advertised and nakita niya noong March 8, 2015. Okay?
in the Daily Zamboanga Times newspaper. So, ninote niya talaga kung saan niya nakita yung job vacancy na yun. No? The position seems to fit my experience and career interest. Ako nilalagay ko din yan sa application letter ko. The position seems to fit my experience and career interest. And then, I am a high school graduate. So, ilalagay mo na dyan yung educational background mo, no? Kung high school graduate ka and or college graduate or grade school graduate, possible, pwede pa rin kasi, no? Next, resident of, so lagay mo yung address mo. And then, pag sinabing a resident of, address ang tinutumbok niyan. Next, I am fluent in Filipino as well as the Visayan and Chabacano dialects. So, ayun, ninote niya rin kung ano yung mga dialects na kaya niya. So, tayo siguro mas lamang tayo kung kaya natin mag-Filipino, mag-English, no? Ito, multilingual na rin naman to eh, itong Filipino, Visayan, and Chabacano. I am also a graduate of USED's Mindanao Youth for Development. So, tayo naman, meron tayong mga TESDA, no? Skills Training in Computer Hardware Servicing, NC2, and I passed TESDA's Competency Assessment. Ayan, ito naman yung edge mo. For example, nag-ALS ka, at the same time, nagte-TESDA ka. Pwede ka makakuha ng NC2. Ako dati nag-NC2 ako, pero food and beverage service. So, habang nagtuturo ako sa private school, pumasok din ako sa TESDA. Kasi kailangan meron ka din mga training or skills pagpapasok ka as a teacher. Next, the said position requires competence in servicing computers, printers, etc. So, ayan. So, parang dinescribe niya yung work and then sinabi niya dito na I can work well with people and can readily follow given instruction. Huwag niyong kakalimutan ilagay yan. Okay? Kung ako yung may-ari ng company and manager, ito yung hinahanap ko. Someone who can work well with people and readily follow given instructions. Next, my previous work experience includes being a volunteer at ABS-CBN. So, ayan, no? Volunteerism talaga. Importante din, meron akong narinig last time sa klase ko, nagvo-volunteer as a frontliner, no? This pandemic. So, yun, pwede mailagay yun sa biodata mo. Next, my enclosed resume provides more details on my qualifications. I will be happy to come for an interview at your convenience. So, ito, aside from your application letter, syempre, kasama niyan yung resume mo or yung biodata mo. Okay po? So, yan. Usually, ito yung nilalagay sa dulo eh. Yan. And then, respectfully yours, yung applicant. Okay po? So, malinaw tayo dyan. Kapag nabasa mo na yung application letter and then yung biodata, masasagutan mo na itong mga nasa taas. And then, dito naman sa third box, what are the differences between a biodata and an application letter? Sulat mo dito yung sagot mo. Okay? So, yan. Yung ating biodata and application letter. So, yan yung para sa ating activity 2. Okay? So, make sure masagutan yan. And again, kapag natapos nyo na, pakipasa na sa akin yung inyong output through messenger. No, wag na tayo mag-antay ng mahaba pang time bago magpasa. Okay, once done, pakisend na sa akin through PM and then magbibigay ako ng date kung kailan tayo pupunta ng school para ipasa yung ating mga hard copy ng ating mga na-accomplish na activities. So that will be all today. Thank you and God bless.